Actually, yung irrigated area natin sa Ilocos Norte, nag-program tayo ng 20,000 hectares for irrigation ngayong wet season 2026. At ang accomplished pa lang natin ngayon na planted area is 29%. That is 5,800 hectares pa lang. So, dahil 71%, usually data, pag kino-compare natin ito last year, yung ngayong date sana is nasa 60% na tayo pero sa ngayon is 29% pa lang tayo. So medyo hindi mabilis yung farming activities. Mahina kasi yung tubig natin ngayon. Mayroong man dumadaloy sa mga ilog natin, base flow lang siya na maliit, walang recharge. So ito yung parang sinasabi natin na isang epekto siguro ito ng ating Super El Nino. At kung may ulan, konti-konti lang. And we are hoping na yung parating na bagyo na type mong Quiapo ay magdadala ng ulan. Yung Pag-asa is nag-project siya ng 50 to 100 millimeters bukas. And then Saturday, 100 to 200 millimeters. Kung babagsak yon, bibilis yung progress natin sa farming activities. Sakaling walang ulan o bagyo na dating, sir, ano yung solusyon ng NIA para ano na yung mga farmers po natin? Actually, yung mga strategies ng NIA ay implemented na kasi araw-araw nagde-desilt na tayo sa mga kanal para lang kung ano yung available na tubig sa river ay efficient na maipadaloy natin. Completed na lahat iyon. At sa mitigation, doon sa mga may sources ay nag-program tayo ng mga water pumps. Actually, meron tayong i-distribute na water pumps next week, Monday, magdi-distribute tayo ng water pumps. Meron tayong 16 na units ngayon na i-distribute. Ito yung mga natitira pa dyan na water pumps, and hoping na meron pang ibababa ang ating regional office, central office para madagdagan. Ito yung mga may identified na source, yung may shallow tube well, ganon. Pero kung sa river siya kukuha, ay kasi yung daloy ng river natin naka-maximum pool na idadivert natin sa irrigation system. Walang nasasayang sa ngayon. Yes, sir. Itong mga bongga pumps natin, kasi yung mga bongga pumps natin is na-convert na from electric to solar. Hindi siya apektado ngayon kasi may sufficient na tubig along the Bonga River or Dilawag River, may sufficient. So, hindi apektado ang mga ito kasi pump sila. They can operate anytime kasi pump nga. At meron naman available na source doon sa ilog, may available na tubig. Pero doon sa mga run-of-the-river type natin na irrigation system, kagaya ng Madungan, Papa, ang pinaka-apektado is Lawag Bintar, Bolo, Dingras. Kung ano lang yung available na tubig doon, yun lang ang na-idadivert natin. And usually, ang priority na natin na patubigan is upstream para ma-minimize yung conveyance losses. Kasi kung ipapadaloy mo pa papuntang downstream, iles mo pa yung conveyance losses, mas maliit yung mapapatubigan.